Mayong aga mga Ilonggo, ako gali si Coach Adam, ari kita diri subong sa Park-In Hotel para i-interviewhon ang nag-interview man sa akon, ang nag-inspire sa akon nga mag-interview man. So interview. Interviewon ta sa subong kag gusto ko ipakilala sa inyo ang isa sa mga renowned kag manugsikat. Sikat ka na or hindi pa? Hindi pa man. Hindi pa. Isa ka sikat nga host nga diri ga dominar diri sa Iloilo City. It's my privilege and honor to introduce to you one of my good friends now, Subong. Subong lang. Subong lang. Boss, hindi na. Ladies and gentlemen, si Mr. Nico Gumban. Thank you bro. Thank you for having me in your show. Hello sa mga followers ni Kalinte. Kag syempre, it's an honor to be here. Oo. Kung host ka, duga, good evening. Gamo gina. Medyo modulate gamay. Kaya ako nga tingog, medyo may pagkanipis mo, especially kung do gina-nervyos na ko. Gamay! So straight away question, Nick, ano ginag-inspire si mo to be a host? Ang nag-inspire sa akong to be a host, kinamian kong mag-entertain people. That's the number one thing. And then number two is, I'm a people person. Namian ko sa mga relationships. So I know I could cater the message or kumbaga to kilala kong tao kung paano ko sila itagaan sang mayong entertainment. Yes. I think isa sa mga skills ni Nico no is to make his guest comfortable. Isa sa mga experiences ko kag na istoryahan man ni namon sang last 2 nights ago no. Natanggas siya. Inom kami. Actually dito ko giginambal siya nga when I was here like in July. Oo, so pag bisita mo sa may isa ka mall. Nag-meet and greet ko kag he went inside the conference room kag ginambal nagistorya gid sa sakon kag gin pa made gid ko comfortable bala may dala sa mga lana mga efficacent gid ko masay gid ko samtang istorya anong gusto mo istorya diba si karon sumbagon mo ka sa babaw sige sala karon pamangkot ko sa imo so by him doing that except sa pamasahe sa masahe inistorya ko made me comfortable nga sang ara na kami sa stage mas hapos ang amon nga conversation kag subong ginagamit ko na subong sa mga guest man akon sa Kalin Talks and now full circle, ari na kami kita na naman kami liwat, kaya I'm returning the favor sa iya. Ganito ka lang isang feeling, no? Pero hambal, ganin nila ako ng malot. Ano? Malot? Ilan na edad mo gali, Nick? Currently, I'm 33 years old. 33 years old. 33 years old ako. I've been in hosting for 7 years professionally. Pero before that, so nasa college ko may mga hosting gigs ko. Pero ano lang, frequent lang. So until nga nag-apply ako, kag nakaubra na ako after graduating, nakaubra ako sa isa ka media. And then dito naging ko nag-full throttle lang ako ng hosting. Ang ambal ko naging profession ko na good siya. So I've been doing this for 7 straight years na. So saan college yan mga kurso? Baliskad. Kaya balan mo, people would think, nga tungod nga mo nang ginubra ko, mamba sila nga mascom ko. Pero they'd be surprised to know nga ako niya kurso is pre-med ko. Ito ka. Sports medicine ko, hindi lang balata sa lawas ko. So, nag-BS Bio ka? Ang ngalan sa ako ng course sa CPU2 is lifestyle management. I see. So basically, it's a mix of PT and being a physical trainer. Pero hindi lang balata sa lawas ko. Bala akong gina-judge mo. Ano nahuya ko magambal? Tulok-tulok. So, tanan to nga natunan ko. Gindis ko gito ko. Pero, ganun ka. Nga, amo na ang gingwa mo before? Yeah, because may ang family ko, mga sila medically inclined or medically oriented. So I had plans before of proceeding sa medicine. Until nga ang plans ko took a turn, nga nag-decide na lang ko nga, didila lang ko sa media, kaya happy man ko. Happy gid ko. Hindi daw happy gid ko. For you to take a risk, no? Sa medyo at the time siguro vague pa niya ang media nga profession compare sa kung nag-sports medicine care whatever that, do ka concrete na ganyan sa imong path. Yes, oo. Naging pumisaan mga mitudaan niya, that will be our passes to work abroad. Siyempre kung ikaw bata, so gusto mo magamdom lang maglabot sang greener pastures. Yes. Pero kiti siguro lain ang plano sa Ginoo para sa ato. I saw this opportunity to work in the media. I just decided to try it. So, lap ko lang duro. Kasi I'll just try it for maybe a year and then just proceed with my plans. Pero nakibot ko, nagdugay ko. Nagdugay. Ano nga mga rewards or anong so far sa 7 years mo nga sa media or sa hosting, may makonsider ka ba lang, doon nakambal ka ba lang, this is the right path for me? Ano ang natabo si mo nga doon, nag-concrete pag ang imo plans to pursue this profession? Well, nakita ko nga damo nagambal sa akon nga, I think this nga, dirigid man akon kuno yung potential. May mga gambal nga, ever since ko pagkilala na sa akon, dirigid ko na nakita nila ang akon nga path. So, malila ko na this is kumbaga do destiny para sa akon. Yes. And then also, damo man ko nag-feedback na kuha, nga nakakuha man sila ko sa inspiration and mga learnings man sa akon nga ginaobra. So, ginagamit ko man siya sa kamayuhan na. Mga
kamayuhan. Baka defensive si Pero may ara balanek nga sa 7 years mo na, may mga challenges ka man nga na, nga na-encounter. Ate, damo, kay Like what? obviously, I'm not the only host diri sa Iloilo. Damo man sa mga, ara ginaya ang kompetensya nga tawag, oo. May ara man mga comparisons, kag, syempre, mambal ko ginadaan niya diri sa ato niya, not only here in Iloilo, or in Panay, or in the whole, siguro I would speak in the whole Philippines, siguro. Yes, Dili yes. masyado gitawag, open sa mga professions naton, para sa mga, ano lang, art inclined, or talent nga. Kiti, sa guayat, syempre, no, basta talent, hindi, the value of it, Exactly. and then willing sila mag-pay sa imo yung amount. Pero, dire, well, I would say, to describe it in a nutshell, do hindi pagid masyado ka-educated ang culture naton dire. So, mambal ko man gyapon nga it's slowly going there, slowly getting there. Pero not quite. Oo, so amo nang challenge lagi sa. But I think with this kind of conversation that we have, ma-educate sila ang mga tao nga sa isa ka event, kinahanglan gid may host. Mabudlay maglaga ng isa ka event, maging boring siya or hindi sa in order ano lang do kasi nalasala lang kung wala ang host. Ang That's host true. na ang mag-loose ang bilog ng event, siya na mag-organize ang tanan ng event para ang event plus smoothly. So, ang importance ng isa, kung isa hindi nila makita Oo, amo na mga details lang mga challenges. mga intangibles ba na? Mambal sila nga, ti, wakal-wakal man no, bra mo da. Di ka mo dawakal? Di ba? Kung kaya nyo, oo. mo na bala. O photographer ka man, ti, mapitik-pitik ka man lang da. Oo, amo lang niya man budget to. Damo man food, di ba? Amo na. Kabalo ka mo, isa sa mga skill, no, sa isa ka tao, is they should be able to communicate. Ma-articulate that's true. nila bala kung ano nga sila nga brain, kag ma-articulate nila. Kung makakita ka mo sa amo nga tao, nga kabalo siya mag-amo sina. Anong ginasaya? Importante ginasa ka tama. Kay ang mga thoughts nga gusto niya i-convey, mahambal na. Kung ikaw, ako na budlayan kung isa mag-gather sa akong thoughts. Kung may host ko yan, mas siya na niya bahala, tanan. Mambal na kailangan to amo niya pagkatapos ni pastoron mga amo ning sunod-sunod. Oh, ikaw na din machine na din sa imong mind. And then ikaw na din relay sa crowd amo na. So far, ang imong work sa buong amo full-time na lang. Full-time na lang sa siya, buong. full-time hosting na lang gid ako. Kag amo lang gina. How can you see yourself in the, like, let's say in 5 years from now? Ano pa gid ang imong nga pwede ma-achieve? Yeah, of course. Tanan man kita gapangita man sa sa greener pastures kag sa mga new heights, new challenges. So gusto ko pagid ya i-dominate pagid ang mga like example I want to go kung ako lang yung pasugtan Yes, ha, yes. yeah. And then of course gusto ko I wanna aim high. Gusto ko mag-dominate nationally. Gusto ko mag-dominate nationally sa hosting scene. Nga kung maghambal, host Nico Gumban gid dire. Oo. Ano mga dream mo nga event nga i-host? Alin pa sa gamay, gusto ko gid nga siguro common man ni sa mga host duro no, ila yung mga handuman. Magka-talk show. Yes. mga muna. Because like similar to my previous job, DJ ako sa radio station. So, in a way, do talk show man siya, pero hindi lang kita on tsura mo. So, kumbaga, it's an upgrade kung may talk show ka, at least do radio program, pero kita on na tsura mo. Kaya I like, featuring people and Yes. giving the audience insight of things, especially nga mga dapat nila mabalaan about sa tao nga nga hindi nila makita, usually. Do ako mag-reveal, bulig reveal sa mga tao, cater. On a perfect day, abi, kagaan ka sa hosting job. For example, papilion ka ako na nimo i-host Miss Universe, nami nga na mag-host. Ara, Maraming mga, yes, host mo ko na. Ang wala ko lang na host mga lubong, ko na, ikaw na na. Mabudlay na yan, kag wala talaga. paano mag-host sa lubong? Ikaw, Masubo na yan. Masubo na. Hindi na hindi mo na, I don't know, hindi mo na guro pwede marally ang crowd. Oo, budlay. Hindi niya, kag sala na. Ladies and gentlemen, takpan na nato. Oo, Di ba? hindi na. Nakalang ko da. So subong ang imong path is nakita ko nga damo kakilala nga ang mga personalities diri sa Bacolod. Well connected ikaw sa mga tao. Actually diri when we came here sa Iloilo gali, tanan halos na nakakibot ko nga kilala nila si Nico. Siguro gamay man ang community dire. Same time gid mahilig ako maghalong sa mga relationships. Correct. And then ako dan I value the relationship. Mambal sila. Siguro mambal ko nga genuine ako nga tao. Kung gusto ko na sila maging friend, ipakita ko din yung friend ko sila. Not because like I can gain something from them. Connections, I like to build connections and I like to create good vibrations with people around me. Lagi importante gid no sa mga gatan-aw well, very very important gid ang imo bilang mo intentions kung sa tao yes, kay oo. makita ginaya kun may malaing nga intentions eventually makita gina mo. Nung di na sila mango, oo, Kag balik protektahan mo gid pirmi ang imong image bala. Kaya one wrong move can destroy you. Especially nga ang community natin masyado kagamay, gamay lang ang sala mo da. Makalat na dayon, no? Kasi marib lang. Pero Nick, what sets you apart be? With all the hosts dire sa Iloilo, what sets you apart? What makes you unique? If I am looking for a host, ano ang may ara ka nga wala sila? That's a good question. I like the question. At the same time, I would say that's a very hard question. Pero I stand firm na may ara ko sang akon gidya nga character. May ara ko sang sincerity kag may ara ko sang connection with the crowd nga I would say hindi makita sa iban. Kag ako niya kumbaga impact ko sa tao
I am very proud of the impact that I make with my clients and my audience. Yes. Na-feel ko na, sang bisan dito sa stage. It was nerve-wracking mo, magkanto sa stage, damdam mo tao. Tapos ang tanan niya mata, tuloksi mo. And then, you be asked a question, nga kung hindi ka lang naka-ready, wala ka lang na-ready beforehand, ano ka gidya? Di ba na? So, amo ginaya nga, kunya nga, kay Nico, naging pakomportable gig ko. Nga may epikasent. Yeah, because Alright, so moving on sa aton, hindi madula basta may kalintox, may aragi bullet question, no. So kinahanglan lang to, tani ko na nung mga nasulat di sa amon ng team sa sininga iyon nga mapili si Nico. First question, ano ang OTP pin sa imo GCash? Please. Okay, ano ang most embarrassing moment mo sa hosting? Oy, good Oh question, my. good question. May ara. May ara ko actually, most embarrassing moment sa hosting. Siguro hindi ko mambal nga isa lang, damo sila. Pero I'll try to enumerate to kung according Sige, to top its three, level. Top number 3, may ara ko sang politika nga wala nalawag sa stage. Masaka, supposed di masaka sila. So, they really let me have it. Yung kigan, yung nila sa dalom. So, for me, syempre that was very embarrassing kasi you only have one job. Kaya amo man mo kung hindi mo lang makita bala mga tao sa palibot mo, kaya damo sila mo. But they expect you to recognize them upon seeing them. But they don't know nga ang imo lang nga focus not only sa palibot mo, but you have a lot of things to focus about. So amo siguro na miss ko lang. Kag wala ko ganyan kitang politika nga ara to sa. Yes. Also, lain man dapat yung balong ka sa director sa show mo nga dapat i-acknowledge mo si amo nimo. Dira lang ko follow sa instructions. Ikaw magbato-bato ka magsasala naman. Gani. So na-expect nila nga kabalon ako brown ko, pero wala ko ginubra. Pero I think you've learned so much sa amo nang experience. Nga, Yes, nga may, oo. kung may mga hosting job kasi mong you try to check everything. No? Yes, oo. Amo na Muna. sa mong- Because of that experience as well, naging keen man ko sa details. Exactly. Gina-aware kong self ko sa mga tao nga notable people nga kailangan mo i-acknowledge that. Because I know nga ang mga nag-organize ng events nga na, gin-invite na nilang tao nga na. And then it's also hard for them to bring those people in their event. So in a way, you want to make them feel special. And then you are hired there to do the job. So amo nang bagay nga na-learn ko man. Number 2 is, siguro may mga mispronunciation ako guro sa mga names. Kasi siyempre may mga iba Ay, nila oo, mga, mga budlay, Oo, mga budlay niya. Jan nila, mga Jahan, mga ano ba, may ex pa sa punta, wala bla. So may mga times na gina-call out ko. So that's siguro para sa ako number 2. Kay frequent nakakatabo na. And also it's not my fault man. I-correct yun lang ko, pero may ibang gisablang ka-offend gid. Oo. Kaga ang number 1 gid ya, no ya ako magambal. Kasi galantaw sila bala. Wala ka brep. May ara ko isa ka event. Ngati syempre naglagari ko bala. Oo, lapitan man lang venue mo. Galing ka ang problema, ang previous ko nga event late nag-start. Oo, it Okay. was an artista show to. Ting artista to nagpadugay-dugay himos. Di ako may naus-usman schedule ko. So to make the long story short, late ko nag-abot sa akon nga second event which is wedding. Oh my God. O Okay. pag abot ko gidya kigan sang mother sang bride in front of the whole audience. Sabi niya, wala na, hindi ka na namang kilalan, uli na to. So, matarod, anong ginimo mo? Wala, nagpa-iway ko because I know it was my fault. So, nagstay man ko a little bit. Tapos nangambal ko kasi I'll be just outside if you guys decided to have me. Pilagi ka oras yung mga late oh? Actually, ano man lang, 30 minutes. 30 minutes, Nagdako na, naging 30 minutes. Na, pero very particular sila sa time nila. So, wala gid ko da sa rason. It was my fault. I just took it as a learning experience. Pero, amo na blado ka, dako gid ko sa impact sa akon. Kaya doon, huy, gid ko bala kag amo to nga time, do medyo come up na ko sa name for myself. So, it took a big dent sa akon nga name. That's why subong lesson gid ya particular ko sa time. Nga hindi ka naged magkwa sang dolapitay gid nga event. Yeah, okay? so- You can never tell kung ano. Nami man maglagari ka, I mean, money is good. Pero ang gumagubay mo reputasyon because of that, yung nalagas ka, I mean, you should rethink your strategy. All right, next. Din ka sa Iloilo nagdako. Oh, I like this question actually. It's simple pero damo kisa gabi nga sa gwa ko nagdako. Because how I speak. Pero dili lang ko, I'm born and raised Ilonggo from Iloilo. It's just that nga si father kaya mo yang nagdako sa States. So there was a time nga when he was around, when we were growing up, me and my brother, English gid namon palibot. Oh, kay may time man tong sa tatay dili kabalo magsampot de Ilonggo. So amo na dito na develop. I see. All right, next. Gakakita mo pa self mo 5 to 10 years from now nga host. Yes, also another good question. Nami sa mga questions. Oh, namian ko nami ikaw nagsulat na. Hindi eh. Lain ako niya mga pang-question. Okay. Yeah, ako daan nga tao, I'm very aware that we're just passing through this world. Pero one lifetime is enough if you can make your mark in this world. So for me, the question is, would you see yourself doing this? Yes. For me, this is my method to immortalize myself. Being a host for me knows no age, knows no limit. As long as lay mong foundation sa imo nga mga works, you will be immortalized. I would like to point your direction to the notable people. Yes, Like, yes, yes. Kuya Germs, mga muna bala. I mean,
may edad na sila, pero Sige gyapon. Sige gyapon. Wala na. Wala na. Sorry. Wala na siya. Oh. Pero I mean, na-stretch siya gid yan. na-stretch siya gid ya, oo. Whereas kung iba yung mga profession or iba nga mga fields in show business, mga artista sila, mag-DJ, once mag-edad-edad sila, medyo gaminyar. Oo, medyo gapalyos na. I'm not speaking for all, pero timiyara, that's mostly the case. Oo. Right. Pero this is where I see myself to be, kumbaga, immortalized and to lay my mark into this lifetime that I'm just passing through. Wow, Yeah. good kanami. Okay, next. Paano ka nakadecide na gusto mo maging isa ka host? Fun fact, actually, ang father kag mother ko, they were hosts before. They were notable totoo hosts ka? in Iloilo. Okay, Oo. okay. And nagdayunay na sila because they always get paired together sa mga events. And then eventually, my dad knocked my mom. Then nagwa ako. So, Disgrasya. medyo, oo. Yes, actually, ano pa lang si tatay, 19 years old, pagtapos ako. Oo. Pin ka ba? Oo. So, amo na, siguro mambal ko nga, it runs in the blood. The think fruit so. doesn't fall too far from the tree, ara ko. So, para sa family ko, it was no surprise to them. Nag-hosting man ko. I know how to entertain people. I know how to speak. So, siguro, dira ko lang din nakahiligan. And then, when I had the opportunity, I enjoyed it. And then, dito na rin Ang mga nag-start. parents, full support man sila sa imong Yes. Full support gid, especially ang mom ko. Oh, my dad is not with us anymore, but when he was still around, very expressive gid siya nga. He also enjoyed the perks of people nga nagambal siya nga, "Hey, we saw your son," di ba? Nice. And for me, that's something na, di ba, happy ka man? Oh, Hindi ka ikaw. proud ang imong family. And then, subong si mom ko, syempre still with us, very vocal gid siya. Na-meet ko actually si mom niya kagabi. And na-wonder gid ko kung paano yan nabata siya. Yeah, Ikaw even ko mo- pablas ang mom ni Nico. Even na mo na, event mo, ara man siya, nag-support man siya, she's very supportive. Alright, next. Nayakon da nga alaman. Ano ang pros and cons sa hosting kung may ara? Well, pros, of course, may mga tao nga, if they like your hosting, kasi syempre, kung sabi ko kanila na ang mag-host sa ila wedding or dibu, some of them considered you as part of their milestone Yes, of their yes, life yes, already. yes. So may iba na yan, appreciate ko na iba niya nga, gatag na connection, yapon. Nga, treated nila as a friend. Nga, add nila sa Facebook, comment sa mga posts. But that for me is enough already. Nga, makita ko bila nga, we're not only in a client relationship, but gaging friend ka na gid nila. Nakita gid nila ang imong value. Ang value mo. And then also, kung may mga business sila muna, di make sure nga, gina-offer man nila simo, ginapatry nila simo. Like, kadto ko to sa restaurant, tamang like, try mo man tamang niya. Nice. Yeah, muna bala. So, those are the pros ng mahambal ko. So, kumbaga, ano siya, to sum it up, siguro, ang impact na nahatag mo sila. Oh, you made an impact with them. So, damo ng pros. Mga cons naman, amo na yung mga nag-ayo, gabarat sa imo nga, gabarat sa imo nga services, oo. Nga, kumbaga, hindi nila makita ang value mo. And then, kisa kakapoy, bila, nga, kailangan mo pa i-interviewan ka nila. Like, nga, ano gina sa imo nga hosting, how, anong inklusyon. Nasabat ko na sa, mama, kung hosting mo madala, ni riban, kag foot spa. Kabudlay, pero damo sila. But being said that, kinanan mo man as a person, you have to up your game in pitching, no? Yes. Kinanan mo man nagyapon. Kiti may mga clients kaya nga they're very particular kung ano gini mo mo. Kiti natural lang na. Everybody is different when it comes to personality. So I think as a host, ikaw gina mismo kabalo nga ang every individual is different. Oo. So kabalo ka gid mag. Kung mas prefer ko ganyan to let my success be my noise. So, I don't have to, ano na gusto ko, I mean, I have to strive hard for me to be that successful nga. Hindi ko na kailangan explain self ko. I don't have to introduce myself anymore. Maabot niya na yung time. Basta ang reputation mo, i-build mo na yan. Yes, Maabot oo. niya na yung time. Hindi mo na kailangan i-introduce mo. Pasensya lang ganun kailangan. For anything, kiti pares man simo, di ba? I mean, when you started vlogging, mamuhay mo na nagalantaw sa vlog Yes. mo. But if you have that perseverance and patience, malabot mo gid siya. Ako lang ako sa mga introduce na ako. Wala, di ba? O, ikaw lang lagi naman. Hi. Ay, Sir Tibon! Ako sa iya. Charlotte. Okay, next. Okay. Diin ka nag-eskwela kag ano imo course. Ang ako ng eskwelahan, Central Philippine University diri sa Iloilo City. Ang ako ng course hindi ko actually mascom. Ano ako niya course siya pre-med ko ya. Bachelor of Science in Health Fitness and Lifestyle Management. Do PT man siya nga do may pagka personal trainer pero hindi alata sa lawas ko. Next. What are the challenges na na-experience mo as a host? Well, para sa ako niya daan, amo hindi mention din sa iba, no? Kung host ka, binili ko kalwaka ka, basa ka lang sa script. But actually, it's an art form. It's a skill It's for a me. skill. Oh, it's a skill. It's a mix of people relations, psychology. Kita siya pagkilanan mo ng tawag niya, din siya pwede lang mo lang You have to connect with the crowd. You have to connect with the crowd. Proper diction as well. Also, you have to study your vocabulary. Math pagid, kita i-divide mo. Hindi, joke lang. Wala nang mata. So, challenges siguro kailangan mo ikilalahon ang mga tao. Nga, syempre, kung hindi ka inclined sa muna, example, di-invite ka sa amuni nga company. Sila yata na niya, kilala nila si amuni si big boss nila. Ikaw yung in-invite ka lang, hindi mo niya kilala. So, you have to dig in. You have to your do an research. effort to do a research para kilala ko sino na sila. To make them feel special, man. Describe kung ano na feel mo sa first hosting.
Describe ko ano feeling. Doon dumano ba? Ano nung first mo hosting a job? First kong hosting, yes. Actually, ano dito siya wedding. Wedding to siya. To my surprise, ato parents to actually isang akong friend. Kung ako nila, gulpi mo wedding host, tiway mo ko kabalo nga what got into their heads nga ako nila. Siguro namin siguro mag-speak ko black, kabalo ko mag-English. Yeah! Kabalo ko mag-English. Yung kabalo ko nila nga, ikaw ma-host, makuti. Okay, siguro, I'm up for the challenge. Wala ko nang isip. So, bakit kaya may ga-host ko sa school lang, sa classroom muna. So, this time, invite ko in public, gathering yun. Ang lain pa, ang guest nila, si DOJ pa to sa mga time. Yung mga notable people. And yes, medyo do-robot ko do gabasa-basa lang ko. And now, the opening remarks by... Pero kumbaga, it's a stepping stone. Yes. Everybody has to start somewhere. No? Somewhere, yes. So, malas na lang sa iba niya nasagutan. Nasagutan, oo. But still, it led you to the path that you kaya kung couple nga itong nagkuha sa ako, nakita ko na subong ang growth ko. And then, napabalong din sila, it's because of them. Nga, they're one of the notable people who opened me up to to where am I right now. Sila nga po niya, stepping stone. For example, ako gusto ko maging host, no? Pero wala ko experience. If gaan mo ko sang advice, mga pointers lang, nga let's say, okay, ikaw na itong host, ikaw na yung pointers, anong mahatag mga pointers? Para hindi lang to sa mag-crumble sa crowd. First time ko, sa stage, and then tagaan mo, anong ma-advise mo sa akin? Paano maging host? Okay. In a nutshell. Actually, I've come across this question naman before, kay damo, manggid pangayo sa akon. Damo, grabe. May ara, man pamangkot sa akon sa mga advice nila. So, what I tell them is that, for me, there's no right way of hosting, there's no wrong way of hosting. Kaya tanan kita may kanya-kanya kita nga style. Correct. So, if you have this kind of style, especially kung sabi, example lang, wrong grammar, kaya mag-pronounce, puti mo na yung character mo, I mean, people will buy your craft, will hire you for that because that's what you're notably known for. So, there's no wrong way or right way of hosting, pero there are 3 things na gusto ko ipabalo sa mga gusto mag-start up mag-host. Just know what to say, just know what not to say, and just know the right timing. Amo na ganyan tatlong tandaan mo. Ang next mga question, medyo serious na ganyan. Seryoso na ganyan. Kaya gina pa talaga ko tao. Ano ka, spit or swallow ang imong akon? Spit. Funny ka dyan. Gin sabat yaman nyo. Spit meaning ka. Aling sabat niya, wala ko nagamo na. Hindi namin ko spit. Nico Hindi magamba ka spit. Di ba mag-rap ka? Spit. Di ba? Ano na yan namin ko ya? Okay, Gerger or chocolate? Hindi mo kumilig chocolate. Next, preferred na position. Anong paborito mga position? Inclined bench press. Lights on or lights off? Lights on para makita mo tanan. Yes. Hilig ko na sa details mo. Last ko nga question. If gaan ka sa buong chance to do a profession nga wala bayad, ano ina? Politiko. Sa resulta na niya nga topic ang amo na politics. But I think if you build your reputation right, maabot ka na yung time, no? So, anong ma-advise mo if ever there are persons sa buong or people na they're struggling, anong pwede mo mahatag sila? Mahatag mo silang statement. Wala na kabalo kong isa, damo kalantaw sa kalintox or sa kalinti nga they're struggling, may something sila ginatubang, and if they hear something maka-inspire sila, nakagumata sila bala. Ikaw ba, ano mahambal mo? Struggling in life in general. In general. Ang tanan kita, may aragawin sa problema. Subong tagaan mo ng problema. Bala ka. Oo. Siguro lang, it's what matters is, aragin na yan, that's constant, that's non-negotiable mga problema. Pero what matters is ang mga, how we ride the waves of the difficulties in life. So, it doesn't matter how many times you fall down, but what really matters is how many times you get up. Exactly. Siguro, ang life naton, kung medyo subong pigado ka, mambal mo nga ka sa rock bottom mo, laba pang life mo. It's not how your situation right now is that matters, but it's how you finish. So, it's a matter of turning a negative solution into positive one. Like, ang bagan nila ko, ang negative lang ang film, napatang ng film mo na. A single negative film can produce millions of positive prints. In a way, pwede mo ma-relate nga, ang imo nga situation, if you're only creative and you're strong enough, you can switch that into your favor good. It's just a matter of being strong, being creative, and syempre, ang imo nga bilib sa lawas mo. Ang mindset. Mindset mo. So, imo nga sitwasyon, subong kung diin ka man subong, kung mambal mo nga kapigado ka, temporaryo lang na. Do whatever it takes to get out of that solution. Kaya kung magpangompo ka lang, wala, may matabo. Self-pity ka daw, wala may matabo. Dupas na blara ka sa rocking chair, it will give you something to do, but it will get you nowhere. Exactly. So, subong ta nagyan dabal nga mahilig sa igili mag-spit.
Fit Wala kong mag-rap. expect. Wala kong expect. Kasabton sang linti yan eh. Anyway, Nico, madamo kang salamat sa Thank you, iyong mga thank time. you. I know short na ginato na time kay gakabitin kay when it comes sa mo ni kay damo pa ta pwede istoryan, but still thank you gid sa imong time nga ginatag ni. This will not be the first and the last sa aton nga interview. We will do this again, no? Of course, of course. Thank you, man. Thank you for letting me experience this, being on the other side of the Yes. table. First time ko din interview. And I would like to thank Nico personally also sa pag-asikaso yedi sa bilog nga kalinting at team diri sa Iloilo. Yes. Kag sa ang bilog nga mga taga Iloilo, thank you gid sa inyo sa pagpalangga nyo sa akon, sa iya, kag sa amon di tanan. Gina-appreciate ko gid ang each and every one nga mga taga Iloilo. Thank you gid, Nick. Thank you, thank you. For Gid, the thank you, Gid. opportunity. Yes, no? yes. Kag sa aton nga mga talks sang gabi ito sang last. No? Salamat din. Kaya kutsukot sa mga kami kong kisama. So this has been Kalin Talks. Where the talks are patok. Thank you, Nick. Thank you.